Pinasusuyod ngayon ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda ang buong Clark Freeport Zone para matiyak na wala ng aktibong Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa nasabing lugar. Sa isang exclusive interview sa News 5, sinabi ng Vice-Gobernadora na nakipag-ugnayan na siya kay Clark Development Corporation o CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera kasunod ng pagsalakay ng mga operatiba sa Fontana Leisure Park noong gabi ng Huwebes, June 27. Pero sinabihan ko na siya kagad, linisin mo yung, tingnan mo rin yung Clark, baka may natitira pa. Baka may natitira pang may POGO dyan. Naulian ka na ng malaki, sapat, wala na sanang pangalawa pa. So marami pa tayong time na mag-ikot-ikot, titingnan mo yung mga buildings, titingnan mo yung mga locator mo. So yun naman ang ginagawa ngayon. Sinusuyod nila ngayon ng buong Clark. Batay sa impormasyong nakuha ng CLTV 36 News mula sa CDC, kabilang sa mga hinalughog ng pinagsamang puwersa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, PNP Special Action Force, PNP Criminal Investigation and Detection Group at CDC Security Service Group ang Villas number 663, 713, 716, 742 at 767. Isinagawa ang operasyon sa bisa ng Search Warrant number 69-M-2024 na inisyu ni Presiding Judge Hermenildo C. Dumlao II ng Branch 81 Malolos City Regional Trial Court dahil sa umunoy paglabag sa Expanded Anti-Trafficking in Person Act. Dito naaresto ang isang Chinese national na isa raw sa mga big boss ng na-raid na mega POGO hub sa Porac, Pampanga. Pinagpapaliwanag na raw ng CDC ang pamunuan ng Fontana Development Corporation at Fontana Resort and Country Club Incorporated hinggil sa nasabing paglabag. Samantala, umaasa naman daw si Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo na matuldukan na ang isyu ng POGO upang hindi na tuluyang madungisan ang magandang imahe ng Clark, lalo na pagdating sa pagnenegosyo. Kung siya raw ang tatanungin, walang katumbas ang halaga ng kaayusan sa komunidad at ang pagpapanatili ng moralidad ng kanyang mga nasasakupan. Sabi ko nga, hindi naman importante rito kung anong kikitain ng yung nasasakupan, yung LGU. Ang ano dito, yung morality, and also ang pinag-uusapan dito, yung mga tao na buhay na nawawala na hindi naman karapat dapat. Miyembro si Garbo ng Metro Clark Advisory Council at kasama niya rito si suspended Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac. Gayon din si Porac Mayor Jing Capil na nahaharap ngayon sa mainit ding investigasyon dahil sa POGO. Lizan Morten, CLTV 36 News.